Kayo ba nagtanom nito? Mga papaya? Nila eh. Ito nga na ito, mga 3,000 puno pala yung yung mga Yung kalamansi, 3,000 lang to lahat dito? Oo. Yung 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 mga ang tawag dito, rambutan. Ayun, yung mga matataas na yan, oh. Rambutan pala yan. Oo, pagka lumaki yan, after 2 to 3 years yan. Hindi mo pag-aralan yung paano ba yung hindi na maganda kasi sa rambutan din, hindi masyadong mataas, di ba? Oo, yung napuprune. Oo, napuprune para mag-sideward na lang ang Yung rambutan, pagka naman, gumagano kayo, pagka sanga na. napuprune na siya. May mga mulberry parang kami dyan eh. Lahat ng gilid yan, nilagyan namin ng puno ng Sa lahat ng perimeter, alongside mo yung buko mo na, buko. gawa sila ng dyan. Yan, later on, yung kubo na ito magagamit nilang pag magkuha ng kalamansi. Harvest na. Oo, pilihan nila ng yan. Diyan nila ilalagay yung kalamansi. Oo. Pinalagyan ko lahat ng buko kasi pagkalog sila kaya eh. Maganda, tsaka ito nalagyan pa ng magiging daan kasi ito eh. Ayun, dito mo, malaki na yung mga ayun problema namin sa nasisira. Yung kapag hindi na-harvest agad yung ito yung fish pan na Dati. hindi, pinagawa namin to. Ay, kayo nagpahukay nito? Oo, pinahukay namin yan. Oo, wala lang irrigation ang problema. Hindi nakarating ang... May dyan eh. May creek o ano? Oo, may creek. Ayan, natin mo yung mga duhat yan. Yung, later on, dito. Ito pala ang duhat, no? Oo. Ayan, duhat yan. Ito, avocado. Ayan. Dati wala yan. Puro talahid to. Ayan, namin malalaki na rin eh. Kailan lang yan, lalaki na. Ito ngayon na ilog na yan, sa amin pa yan. Kumbaga, hanggang dyan pa yung, kaya lang, nilagyan namin ng fence para hindi makapasok yung Tapos ito. Saan yung matubig? Nakarating ang tubig to? May tuyo na ilog. Hindi tumataas yung tubig dito eh. Tumas man hanggang doon lang sa hindi siya nagsasubside na agad. Hindi, may yung siniguelas. Oo, may siniguelas din. Ito yung, ang tawag doon, yung guyabano. Ay, lalaki na bilis lumaki oh. Yung, kailan lang namin tinanim to, yung mga buko na yan. Ayun yung aming mga kaimito. Kaimito? Sigad. Pinaganahan namin yung lahat ng mga gilid-gilid. So ilang taon na itong kaimito mo? Lahat? Mga kuwan pa lang yan, mga 1 taon at kalahati. Maliliit pa siya eh. Pero mga yan eh, yung grafted, baka mga 3 years, umuha niya kahit na doon. Ayan, suha. Yung pomelo. Oo. Pomelo yan eh. Tapos may mga apan yan. Kesa, pinaglalagyan ng mga kapatid yung mga rin. Yung iba nga namatay. Iba yan, yung mga yan. Pagka mainit kasi ang araw, namamatay din. Kaya kailangan talaga nagigilin din kahit paano pag tag-araw. Oo, tag-araw. Yun namin ang ano to eh? balak na maglagay ng bahay dito. Malakas ang signal dito eh. Ang signal na kuhan? Malakas nga, no? Ayan yung boundary sa amin. Doon sa mga ilog yan. Sige, mag-pray tayo sandali. Dito na. Oo. Lord, we thank you, O God, for the whole province of Isabela. Yes, Lord. Lord, you're the one who created everything, the nations, Yes, Lord. the land, the sea. Yes, God. Lord, we thank you that
in this place in Sabia, you have even entrusted, oh God, a part, even just a part, Lord, God. of your creation wherein you have chosen us, Lord, Hiner and the family, even for Nori, Lord. We thank you because you are the one who have created all these things, and you are the one who have chosen, called, and saved people that are worthy to steward of this creation, oh God. Lord, we know that you have a purpose for everything, and as you have said, Lord, even in the beginning, you have created man and to have dominion over all the earth. You said that subdue it, replenish it, oh God. Lord, you have seen our hearts, and even Kuya Hiner, oh God, what he's doing, oh God. Thank you for all the things that you're doing here, oh God. Your word says the rain and the snow comes down from heaven, does not return to you, but it has to come down, the rain, to water the earth, so that it will give seed to the farmers, give food to all the people, oh God. Lord, this is what we are seeing in our hearts. We'd like to fulfill your words, oh God, that to have dominion and to subdue the earth, oh God, so that to produce food. Lord, give us all the strength, the wisdom. Oh Lord, thank you. This is just opportunity, oh God, to know that by this way, oh God, you can see that you are the author of life. And thank you, oh God, that you will be the one to make the plants grow. Yes, Lord. Lord, we have just planted, and you are the one who could make it grow and to bear more fruits, Lord. Lord, the solution of problems is just here on earth, wherein there will be people, faithful people, who can subdue and make it productive, Lord. Thank you for all the wisdom, even to the workers, the farmers that are part of this, Lord, project of Kuya Hiner, Lord. Thank you so much, oh God. Thank you for your promise, oh God. We would just like to make alive your promises, the word that we have read, especially the words that have been written in our hearts, placed in our minds, so that things can happen, so that people will know, people will believe Jesus. Jesus that is in us is the author of all these things. Thank you of your goodness and your mercy, your faithfulness. Thank you of your compassion, your grace, your wisdom, your joy, your understanding. We can just express it, oh Lord, because we have you in us. Thank you, Lord, for all these things. Thank you, Lord, for showing yourself, your presence over all this 10 hectares area. Oh Lord, let this place become a garden where the paradise, where things needed, Lord, even in the beginning. Lord, let the tree, not only the tree for food, Lord, we could just declare and pray that there is what we call a tree of life. Yes, Lord. There is life. There is life that is being planted here, oh God, even though there are seeds yet, Lord, but let it grow. Oh God, we need you. We need your life to be manifested. And thank you, Lord, that you will cover all this property, all this part of the land, oh God, to be your habitation. Let your presence, let your glory be spread over all this place, oh God, so that people around will see a living God taking control of all men, oh God. Thank you, Lord. Thank you so much for all these things as we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Sabi na. Grabe, oh. Ito? Ay, nito. Ang laki na puno. Ayan, tinuha ito. Langka ito. Langka na. Laki na. Laki na agad. Puro langka yan. Okay, kaya tayo. Kayo din nagtanim doon sa Cauayan, garden, sa GC, may langka daw, nasabi niyo namumunga. Dati na yan. Dati na yan. Oh, malaki na yung ano, medyo malaki na yung puno nila ron. Ayan, baka less than a year, mamumunga na ito. So yun boundary mo dito? Ayan po yun. Yung sa baba? Oo, baba. Ito, pinaano ko to. Yung kinuha dito na lupa. Ah, tama, para tumaas ito. Oo, para tumaas. Tapos pinalagyan ko ng bato para maging daan. Ayan ang level niyan before. Oo, kaya pala, no? Tapos
ano ako na ako puno. Ayun, nagtaka ko bakit elevated tayo ngayon, sila mababa. Oo, ayan, yung mga kinuhang ano dyan, dito nilagay. Ayan, ano yung pagandahin lang na konti eh. At least in the future, Oo. 2 to 3 years. Ay, kabilis naman ng panahon. Oo. Hindi ko nga nakaka-6 years na pala ako. Kasi 2017, Oo. 2023 na yan eh. Nakaka-6 years na pala ako sa Pinas. Ay, yung mga maliit na namumunga na yan. Yan Mangga? Mangga? Smart, oh. Yan. Yan yung sabi mo na dami bunga. Namumunga na yung maliit na yan. Kaya lang. First fruit yan? No? Ayan yung mga pananim pa namin, no. Rambutan ba yan? Ano? Ayan. Tatanim pa yan. Ayan yung mga ibang tanim namin ng bayabas. Oo. Ayan yung mga sinusupot. Pagka gano'n, kailangan isupot na yung mga ganyan. Oo, kasi wala. Makakain ng insect. Oo, kakainin siya yung insect. Ganon din yung saging. Lahat ng prutas yata. Ang kuan talaga. Babalutin mo na pag lumabas na yung bunga. Oo. Sayang bukan, no? Kaya kinakain kasi ako pagkakan. Kinakain din ng nakakain siya ng insekto. Ayun, yung mga maliliit pa. Ayun, sayang, oh. Yung nabubulong kinakain ng insekto. Nakapasok ko rin. Oo, nakakapasok pa sila. Nasisira, sayang. Yung lalaki, oh. Nasisira. Pagkain ako sa kinakain ng insekto. Oo, sayang, oh. Baka kalahati, pwede bang kain natin yan? Oo, kasi hindi ko lang palagay ko. Ito, siraan na ito. Isa na ito. Siraan na ito. Oo. Suputan na kami pagka ikot ako. Kailangan pala na may mag-alaga din no, titingnan habang Dala lang ako ng plastic. Yan, isang portion lang yan doon. Mas marami doon na ng palay. Bawat pinalig ko. Sige, ligyan nyo na ng buko. Saka saging oo. Pinipinitak. Nagano silang saging siya. In the near future. Abaw! Kaya ka. Ganyan mo. Ito, anong ginagawa niya sa Ayan, kasi may mga susuyan eh. Ha? Masugpo? Yung snail. Oo. Pwede patay? Oo. Kasi kakainin niya yung yung binhe, yung... Oo. Tama. So may chemical na pangpatay sa snail? Oo, chemical po yung nilalagay. Ayun, bagong tanim lang to. So na palibot na pala ito ng niyog lahat. Oo, Ayun, para pag in the future pagka may ATV pitas lang ng niyog pagka yan solar para dyan sa may wala kasing tawag dito liwanag, walang sun eh. Sun, oh. Kaya hindi siya gumagana ngayon. Hindi sapat ang sun na. Oo, hindi sapat ang sun para siya. Pero pagka may sun kahit konti, Oo. andar yan. Mm. Yan yung solar submersible pump namin. Oo. Nagpapatakbo ng submersible pump. Oo. Kaya yan, maraming tubig na yan. Diyan galing yan. Oo. Ano na yan? Solar. Hoy, halika. Hop. Ang laki na pala lupain dito. Ikutin lang. Pinapakit yung mapagalitan mo.
Lumabas ang aso natin. Ayun, kinakain mo naman. Ayan, yan yung mga mangga namin dito. Oo. Sabi nga nila, ba't masyadong Dikit. dikit. Dapat daw kahit mga 10 meter at least. Sabi ko, nakitanin na namin eh. Ang kuan naman yan kung ang fruitfulness ay putol, lalaki kasi yun. Oo, gagano kasi yan, Oo. di ba? Pag lumaki na siguro. Oo, pag lumaki, di ba? Parang kanya Oo. yung mahogany. Wow! Yeah. Di ang mangga pag tumatanda, mag-expand, di ba? Oo. Kahit saka sideward. Kaya nga eh. Kaya inano nila Ngayon, dapat masyado raw Pero pag matanda na siguro, Mhm. para magkaroon ng fruitfulness na Oo. Yung usbong ng sampalok, yung pinakakwan niya, Oo. ano, nangunguha kami doon. May apat na puno yata yun nandyan eh. Ayun, yung sampalok, Oo. yung pinakaano niya, masarap na pansuka yun eh. Oo, tama. Sarap ng suka. Yung Sinigang. palukan. Iba yung asim ng sampalok sa yung binigar na, di ba? Ang sarap ng Oo. Ito, mulberry yan. Namumunga to pagka kapanahonan eh. Yung kulay, na parang itong puno nila. strawberry. Oo. Yan, Mulberry. namumunga yan. Pagka kapanahonan yan, daming bunga. So, variety ng biri. Biri. Oo. Maliit lang siya, ganyan lang siya kaliit. Oo. Pero ang tamis pagka nahinog. Yung kulay Kulay red, violet. violet. Oo. Mm. Ayan, ayan. Saan ang source mo dito? Yung binhi? Ay, meron lang siya. Pag pinutol pala yan, saka mo itinanim. Oo. Hindi. Kaya, Iba din. Para siyang malunggay ah. ganun. Tutunom na siya nga, tanim mo, tubo rin. Maganda pa sa amin yan. Oo. Kasama pa yun doon sa 10 hectares. Ayun, ito dati hindi sa amin ito. Oo. Nagkaraan lang kami. Nung ito nangyari. Oo. Binigay sa amin. Ilang area ang bininta niyo? 3 hektarya to eh. Ilang binta niyo sa iyo? Oo, nabenta. So magkano yung 3 hektarya? 2.6 million. Ay, very Mura good. pa rin. Mura kasi May tanim na ha? kami na nagtanim yan. Itong mangga, ikaw na nagtanim? Oo, kami na nagtanim. Wala siyang tinanim ha? Wala, ano yan? Barren lang siya. Sana kung naisip niya magtanim, no? Nung paman. Wala Ako din gusto lalagyan nga daw ng yung pansabong. Lagyan. Samantalang hindi na realize na ang buhay galing. Pwede nga kalamansi, yung mayaman lang, kalamansi lang. Mga kalamin. Andyan yung mga ibang yung bayaba. Ala ko pala ng tinigtan nung sa Jaho parang hindi ko makakita yung liwan dahil may bulubudukin. Ito kasi parang patag. Patag siya eh. Parang lumapad. Itong mga paleta na yan, galing yan sa Rojas. Punta tayo sa Rojas. Dahil yun, layer. Yung paitlugan. Oo. Kinonvert namin ng broiler, yung katulad na yan. Ingat dito ha. Oo. Parang tampong na eh. Hindi naman kasi nakikuhanan eh. Hindi sila pumunta dito. Ang hinog pa. Yan eh. Ang dami namin usbong oh. At, yung pang sigang. Ano ginagamit namin? Sampalok. Yan oh. Yung kapalak. Oo. Ayan. Ito ang masarap na pang sigang. Pito dahon? Oo. Dahil maasim na rin eh. 5 dahon. Ay, yun ang masarap. Oo.
Marami pa kaming tanim na dito yung hindi na ano, sira na yung mga ano. Pagka kasi hindi lang kukuha, sayang eh. Yung mga ano, bayabas. Oo. Ayun, ito naman, nabubulok lang oh. Oo. Pinakain ng ano oh. Pinakain siya ng... Insik, mas unahan tayo. Hindi na pala naabot ng pagputos. Mga pinagano natin, pinagsuputan dito. Hanggang boundary mo doon, sa kabila, yung puno? Ayun po, doon pa sa gawin ron, yung paglagpas pa ng mahogan na yan. Ah, layo pa pala. Oo. Kaya, ayan, Ayan. pa namin to. Ayun, ano, sayang, hindi na ako ito. Oh. Kalibo. Ayun, ang daming... hindi yata sila ng ura kahapon. Ayun, ano. Ito sa gawin ito, yan. Marami. Dito lang pala sa gilid to. Ah. Yung alaming kuan, nahinog, kalamansi. Dito naman si Sayang. Una, Verse. ito yung pinaka-ugat ng power. Commit your actions to the The Lord Lord. and your plans will Oh. succeed. This word is act. Dito na. Nakakuha pa kami ng ano. Oh. Ano, nalula ako sa ikot. 10 hectare, sabi hirap mo naman.